Hello mga ka-sweets! Welcome back to my channel! Tara, samahan niyo ako sa Marky Mall, Angeles City para sa part 1 ng ating murang baking supplies, tools, and equipments dito sa Angeles City featuring Wonder Bake! So tara, samahan niyo na ako mga ka-sweets! Ayun na nga mga ka-sweets, dito kami dumaan sa may supermarket dahil dito mas malapit ang parking lot para sa aming Pajero. Meron silang machine para sa card at merong payment section sa loob at bibigyan ka ng receipt at yun ang ipapakita sa guard bago makalabas. So, dumiretso na kami sa may parking lot. I-flex ko lang pala ang aming card. And then, dumiretso na kami sa may parking lot para maghanap ng bakanting space para mapagparadahan ang aming Pajero. And then, ayan na nga, naglalakad na kami papasok ng Marky Mall. So here comes the bride. So ayan na nga, papasok na tayo ng entrance. At dito ay meron silang digital thermometer para ma-check ang temperature mo. And papasok na tayo sa mahiwagang pinto at ang una mong makikita ay ang Metro Supermarket. Ang Wonder Bake Marky Mall ay located siya sa second floor. Kaya, let's go! At alam niyo ba mga ka-sweets na hindi lamang dito sa Angeles Marky Mall may branch ang Wonder Bake, kundi pati na rin sa SM San Jose del Monte Bulacan, SM Mega Mall, Robinson's Place Manila, SM Sukat, SM Bikutan, SM South Mall, Ayala Feliz, Ayala Trinoma, Uptown Center, Ayala Market, SM Grand Central, and Fairview Terraces. Sa kabuuan ay meron silang 13 branches nationwide. Bonus points din na tumatanggap sila ng wholesale. So kung maramihan yung bibilhin mo, mas makakamura ka talaga. Tipid, 'di ba? At ang isa pang nagustuhan ko dito ay very accommodating and friendly ang mga staff. First time mo palang pumunta ay mafe-feel at home ka na talaga. Napakadali po palang tandaan ng kanilang location dahil located po sila dito sa may tapat halos ng social security system na halos katabi lang po ng cinemas. Ang mismong katapat po niyang establishment ay ang Bruno's. So kapag nakita niyo po si Bruno's, nasa Wonder Bake na kayo. So nandito na po tayo sa Wonder Bake. Nandito na po tayo mga ka-sweets sa loob ng Wonder Bake. Napakarami po nilang items na mapagpipilian. Ang ganda din po ng ambience at ang linis ng kapaligiran. Well arranged din po ang kanilang mga items para madali nating makuha or mapili ang mga gusto nating mga items. Excited na akong itour kayo sa Wonder Bake mga ka-sweets, kaya simulan na natin! Simulan natin mga ka-sweets dito sa mga marshmallows. Marami po silang iba't ibang uri ng marshmallows. Marami pong paggagamitan ng mga marshmallows na to. Pwede silang gawing fondant, pwedeng gawing topper, pwede din namang desserts ng mga chikiting. And meron din po silang mga biscuits. Meron din silang iba't ibang uri ng mga kandila. May musical birthday candle, may number candles, sparkling candles, iba't ibang uri ng shapes and sizes, at marami pa pong iba. Napakaraming colors and varieties to choose from. And bukod sa mga kandila, meron din silang mga banners. Meron din silang birthday topper, iba't ibang uri ng sprinkles, and of course, pag may sprinkles, may mga drudges. O kung sa iba, ang tawag nila dito ay mga beads o pearls. Meron din silang mga gold flakes at iba't ibang uri ng food grade dust. Marami din sila ditong mga sugar paste na topper. At lahat ng to ay edible o pwedeng kainin.
Meron din silang number balloons at foil curtain na pwedeng gamitin pang backdrop or pang design sa mga events. Meron din silang cute na mga love balloons. Meron ding mga balloons na parang hugis prutas, katulad nito. Meron din silang mga twine na ginagamit po sa pantali ng kung ano-anong mga bagay. For example, sa mga banners. Meron din silang mga bento box na ginagamit sa mga bento cakes or pwede din naman ang mga cupcakes. Meron din silang iba't ibang mga items katulad nito. May mga cookie cutter at piping tip. Meron din silang mga tin can na pwedeng paglagyan ng mga dream cakes. Meron din silang iba't ibang uri ng molding pan na pwedeng paglagyan ng mga leche flan or mga puto. May banana or fruit cake pan din. Bukod pa dyan mga ka-sweets, marami din silang iba't ibang uri ng mga cake pan. Iba't ibang uri ng shapes and sizes. Kaya siguradong marami kayong mapagpipilian. May mga cling wrap. At syempre kapag may cling wrap, meron ding aluminum foil. Meron din silang air fryer liner. At may foil pan. Meron din silang dami styro na iba't ibang sizes. May mga drum board. At iba't ibang uri ng mga boxes. Iba't ibang sizes din. Syempre kung may cake box, meron din namang cupcake box with holder. At may individual box din na magagamit pang souvenirs. At syempre, hindi mawawala ang mga boards. Iba't ibang uri ng mga boards, iba't ibang sizes din. Dumako naman tayo sa mga cocoa powder. Super daming iba't ibang uri ng mga cocoa powder ang mapagpipilian dito. Talaga namang mapapabili ka. Meron din silang cornmeal o kilala sa tawag na darak mais. Dumako naman tayo sa mga chocolates. Marami silang iba't ibang uri ng chocolates. May mga chocolate chips at meron din namang mga chocolate bars. Napakaraming pwedeng paggamitan ng mga chocolate bars na to. Pwedeng gawing chocolate ganache, chocolate fillings, chocolate toppings, at kung ano-ano pa. Depende na po yan sa inyo mga ka-sweets. Syempre, magpapahuli ba naman ang ating white chocolate? Syempre, meron din po silang mga white chocolate. May white chocolate chips at white chocolate compound. Grabe na talaga itong mga ka-sweets. Sobrang dami talagang mapagpipilian, as in mag-i-enjoy ka talagang mamili. Yung tipong kulang na lang halos lahat, damputin mo na. Ganun. At dumako naman tayo sa mga chocolate syrup. Napakarami din nilang syrup na mapagpipilian dito. Iba't ibang syrup at meron ding mga chocolate fondue para sa mga chocolate fountain. Dumako naman tayo sa iba't ibang uri ng mga harina. May all-purpose flour at meron din namang wooden spoon flour. O diba, sosyal? May white sugar, may brown sugar, muscovado sugar, coconut flour, at syempre, di mawawala ang powdered sugar. Dumako naman tayo dito kay Frosty Whip mga ka-sweets. Sa mga di pa po nakakaalam, ito po yung gamit ko sa aking butter whip. Buttercream na may Frosty Whip. Kaya, Frosty Whip, beka naman. Meron din silang glutinous rice flour, baking soda, cinnamon powder, tylose powder, iodized salt, chocolate brownies mixture, chocolate cake mixture, ube powder, ube halaya, gelatin. Pwedeng-pwede din itong bilhin ng nakasachet or nakabox. Marami din ditong iba't ibang uri ng food color at food flavoring. Dumako naman tayo ngayon sa mga nuts. Napakaraming nuts na mapagpipilian dito mga ka-sweets. Isa na dito ang whole almonds, golden raisins, meron din naman silang mga walnuts, may dried blueberries, may pitted dates,
Meron ding pistachio. Meron ding pecans. Dried mixed fruits. Macadamia. Sesame seeds. Chia seeds. Marami din silang cashew nuts. Sliced almonds. Almond flour. Dried cranberries. Rice Krispies. Meron din silang vanilla flavoring. Caramel fudge. Meron din silang shortening or lard. Napaka-convenient po nito dahil meron silang mga 500 grams or half kilos. May dulce de leche, may grahams, at syempre meron din silang DLA fondants. Marami din sila ditong chips or snacks. Meron din silang mga brownies and cheese bars. May Everwheat, may cream cheese. Meron din po silang iba't ibang uri ng milk. Meron silang fresh milk. May full cream milk na pwedeng ilagay sa ating favorite drinks or desserts. Pwede rin sa mga cakes, biscuits, or breads. May strawberry pie filling and topping. Meron ding molasses. May whippet. May bubble straw or tapioca pearl. Meron din silang flavor aid. May cream whipper and cream charger. Meron din silang mga turntables. May butane gas. Meron din silang measuring scale. Napakarami pong mga equipments dito at marami pong mga items na mapagpipilian talaga. So ano pang hinihintay nyo mga ka-sweet? Come and visit Wonder Bake Marquee Mall located at 2nd floor. Sa kahit anumang okasyon, si Wonder Bake ang bahala sa iyo. At kung nagustuhan mo at nakatulong sa iyo ang video na to, at syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload. Thanks for watching mga ka-sweets! Maraming thank you!